Monica, tuloy tayo sa weekend ha? Dapat. Kasi kapag sa Disyembre pa natin ginawa to, napaka-traffic na at napakarami ng tao. Totoo. Ilan daw ba ang kailangan natin? Less than 50 siguro. Mas alam ni Rolly yun kasi siya yung naghahanap ng ospital na pupuntahan natin this year. Tawagan mo kaya? O sige, baka din makalimutan nun na may lakad tayo sa weekend. Makakalimutin pa naman yun. Ay oo, hindi natin kakayaning mag-jeep. Tawagan ko na nga. Bye. Bye. Hello? Ang agang tawag, kagigising ko lang. Sorry naman. Pabilis lang to. May lakad tayo sa weekend yun. This weekend? Oo. Diba, mamimili tayo ng mga laruan? Itong weekend na ba yun? Oo nga. Ilan nga yung kailangan nating bilhin? 30 piraso. Pasobrahan natin ng 10 para safe. So, 40 toys. Pareho din pala last year. Okay. Umalis tayo na maaga ha? Sige, sa labas na lang din tayo mag-breakfast. Anong oras kita susunduin? 8 a.m. Pupuntahan ko na sa condo si Monica para dire-diretso na tayo. Bawal ang late ha? Again, alas 8. Hindi 8:30 at lalong hindi 9 a.m. Oo na. See you sa Sabado. Okay, see you. Oh, Jenny. Nakausap mo? Oo. Buti na lang nga at tinawagan ko. Muntik pang makalimutan. Sabi ko sa'yo. Hoy, bawal malate sa Sabado ha? Ako ba? Ako bang sinasabihan mo? Lagi kaya akong maaga. Agahan mo nga. Alam mo namang itong friend natin, mainitin ang ulo. Pakalayasan tayo kapag hindi pa tayo ready ng alas 8. Huwag kang mag-alala. Maagang beauty ko sa Sabado. Hey, very good. See you. See you. Bye. Dito talaga tayo magkakape. Yes! Okay naman dito ah. Ang mahal naman kasi ng kape dito. Meron namang mas mura. Yaan na nga natin. Nagkukulik yan ng stickers. Totoo. 6 na lang, may planner na ako. Hindi ko magets yun. Kapag kwinenta mo yung ibinili mo ng kape para makuha mo yung planner nila, nakabili ka na ng 10 magandang planners. Hindi naman ako nagkakape dito dahil lang sa planner. Gusto ko kasi talaga yung kape tsaka yung ambience. Saka kung makareklamo kayo, binigyan ko nga kayo ng tig-isang planner galing dito last year. Tuwang-tuwa pa nga kayo. Hanggang ngayon nga, gamit nyo. Oo nga naman. Lika na, order na tayo. Huwag na tayo magreklamo at baka di tayo bigyan this year. Uy, gusto pa rin namin ha. Pag-isipan ko kung deserve nyo. So, sino ang beneficiary natin this year? Yung ospital na malapit sa office namin. May isang ward doon for kids na terminally ill. Oh, ilan yung mga bata? 30 yung naka-confine sa ngayon. Pwedeng mabawasan pero pwede ding madagdagan. 35 beds yung full capacity. Baka pagpunta natin, may ibang bata pa, kunwari. May kapatid na bata din yung pasyente tapos dumalaw. Kaya pasobra tayo. Okay na yung 40. Okay. Stuffed toy na lang lahat, no? Oo, you can go wrong with stuffed toys. Pipili pa ba tayo ng magkaiba para sa mga batang babae tsaka sa mga batang lalaki? Wag na. Dapat yung pwede na sa parehong babae at lalaki. Marami namang stuffed toys na ganun. Sa bagay. Ikaw na lang muna lahat, Rolly, ha? Kapag nakwenta mo na lahat, gas, yung toys, at kung may iba pang kailangang bilhin, divide mo na lang sa ating 3, tapos bayaran ka namin ni Jenny. Ha? Sure, no problem. Ganun naman ang setup natin yearly. Ang mura talaga dito, no? Sobra! Sulit yung malayong biyahe papunta dito, ha? Saka yung traffic. At masungit na driver. Ano daw? Sabi ko, ganito din yung binibenta sa mall pero 1/4 yung presyo dito. Okay na yung napili natin, no?
Kompleto na? Yes, pinilang ko ulit. Kompleto na. 40. Sige, bayaran ko na. May kailangan pa ba tayong bilhin? Christmas wrappers tsaka scotch tapes. Bakit hindi paper bags na lang para madali? Ilalagay na lang natin doon. Tapos na. Mahal ang Christmas bags. Mas mura yung wrappers. Saka, another bonding moment natin yun, yung pagra-wrap. Sa bagay. Basta alam nyo naman hindi ako marunong mag-rap. Moral support lang ako. Cheerleader nyo. Ganun. Okay lang. Ikaw na lang tagahanda ng pagkain at tagatimpla ng kape. Ito kaya, Masyadong plain. Ito, pang matanda. Dapat may pagka-playful naman kahit konti. What about these? maganda. Makulay siya. Paskong Pasko. Saka pambata. May Santa Claus tapos may snow. Tapos may pa-Christmas tree. Ito na nga. Sa laki ng stuffed toy, isang wrapper, isang toy. We need 40. Pasobrahan na natin. Baka magkamali tayo. Mabuti na yung may reserba. Kasya ba sa trunk? Oo, maglagay ako sa passenger seat din sa harap. Tabi na lang kayo ni Jenny. Paano kaya kapag naka-wrap na? Magkakasya pa kaya? Oo naman. Maglalagay din ako ng konti sa passenger seat sa likod. Kasya yan. Si Monica na yan. Buksan ko na. Wow! Parang opisina ni Santa. Ang ayos Nakahanda na lahat ng gagamitin sa pagbabalot ng stuffed toys. Alam mo naman itong friend natin, very organized. Kagabi pa daw yan inihanda. Naalala ko pala. Magko-costume ulit ako ng Santa Claus. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Siyempre naman, importante yun. Ilabas mo na mamaya. Ako na magpapa-dry clean. Malinis na yun. Pinadry clean ko bago ko tinago. Yung malaking sako, ilalagay mo uli yung mga regalo dun Malinis na din. Handang-handa na pala tayo. Isa na lang ang kailangang paghandaan. Ano yon? Yung malakas na tawa ni Santa Claus, yung ho, ho, ho. Paano ka ulit yun? Ikaw nga, Rolly. Ho, ho, ho. Ay. Galing kuwang-kuha. Isa pa nga. Ho, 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 at tigilan mo. Tigilan. Monica, magtimpla ka na ng kape at maghanda ng agahan. Yan ang role mo today. Yes, boss. In fairness, ang ganda ng costume nyo. Parehong-pareho. Pati makeup. Mukha talaga kayong elves. Legit. Ang gusto talaga namin sana kasi, reindeer. Kaso ang hassle ng sungay. Baka makasundot pa ng bata. Kaya elves na lang kami. Diba ang cute? Cute na cute. Papasok na tayo ng ward. Handa na ang sarili ha. Bawal malungkot at walang iiyak. Masaya lang. Monica, okay ka lang? Ang sakit ng dibdib ko. Kanina ko pa gustong humagulgol. Pwede na. Nandito na tayo sa kotse. Ang saya-saya pa din nila, no? Paano nila nagagawang maging masaya kahit bilang na yung mga araw nila? It's unfair! Ang babata pa nila. Ang sakit sa puso na makita silang ganun. May puto lang paa. Magaang ulo. May bulag. May mga nakadextro. Pero napangiti natin sila. Di ba? Ang saya-saya nilang lahat. Oo nga. Yung tawa nila, parang musika. Ang sarap pakinggan. Yung para bang wala silang pinagdadaanan. Saka yung mga yakap nila.
Ang higpit. Sobra yung pasasalamat kasi naaalala sila. Teka muna. Bakit parang may laman pa yung sakong sukbit mo, Rolly? Bakit may natira? May mga... may ilang bata kasi na hindi umabot ng Pasko. Tapos, wala namang bagong na-admit kaya sumobra. Pagod na ba kayo? Hindi pa naman. Bakit? Meron kasing depressed community dyan sa kabilang kanto. Ang sabi sa akin, mga 10 pamilya yung nakatira sa kahabaan ng eskinita. Ipamigay na natin ito para wala nang matira. Oo, sige ba? Tara. Hindi na pala natin kailangan kumatok sa bahay-bahay. Daming bata sa kalsada, oh. May problema tayo. Ano? Kulang yung laruan. Sa tansya ko, mga 15 na lang itong laman ng sako. Parang 30 yung mga bata sa kalsada. Ayan na si Santa Claus! Santa Claus! Pila-pila mga bata! May regalo si Santa Claus sa inyo! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Wow! Ito para sa'yo. Ho, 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 ho! Naging mabait ka ba ngayong taon? Opo naman! Kung ganun, para sa'yo, Merry Christmas! Kinabahan ako dun Alam mo, sa totoo lang, hindi ko alam paano nagkasya. Ang daming bata nun. Hindi naman ganun karami yung sobrang laruan. Hindi ko din maintindihan. Pero sa tuwing dudukot si Rolly sa sako, may nadudukot siyang hanggang maubos yung mga bata sa pila. Santa Claus! Santa Claus, sandali! May humabol pa, naloko na. Wala na talaga laman itong sako. Santa Claus, bakit ka naglalakad? Nasaan yung reindeer? Nasaan si Rudolph? Pinagpahinga ko muna. Ilang araw na kasing namimigay ng regalo. Buti na lang inabutan kita. Nakatulog kasi ako. Tapos nung kalaro ko, dumating ka raw tapos namigay ng regalo. Kaya hinabol kita. Para hindi mo naisipin kung paano ipapadala yung regalo ko. Nagpakabait ako, Santa. Kumain na akong ng gulay. Nag-aral ako mabuti. Tsaka nagsasabi po ako ng po at opo kila nanay at tatay. Subukan mo kayang dumukot sa sako. Try mo lang. Dahil dyan, may espesyal na regalo ka. Ho, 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 ho! Merry Christmas! Thank you po! Dear love, childhood friend ko sila Jenny at Monica. Simula na magkatrabaho kami, naging tradisyon na naming magbigay saya sa mga bata sa ospital na may malubhang karamdaman. Sa tinagal-tagal naming ginagawa ito, pinaka-kakaiba yung nakaraang Pasko. Para kasing nagkahimala yung sako. Kahit alam kong wala na at ramdam kong wala nang laman yung sako, tuwing dudukot ako, meron akong nakukuha. Hindi namin maipaliwanag ng mga kaibigan ko kung paanong nangyari yun. Hindi ko alam kung may magic nga ba talaga yung sako. O baka ang pagmamahal at panalangin ng mga bata ang nagdadala ng milagro. May himalaman o wala. Taon-taon pa din kaming magbibigay ng ligaya sa mga bata. Sa maliit na paraan na alam namin. Sa mata ng mga bata, kami ang tagadala ng regalo at saya tuwing malapit na ang Pasko. Ang hindi nila alam, sila ang tunay na regalo dahil nagsisilbi silang paalala na sa gitna ng hirap, laging may naghihintay na saya at pag-asa.
kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!